Hello, bro. Hello, bro. What did you say? Don't take your madam's clothes. Oh my God. Hey, hey. Why? I don't have money to buy my clothes. Hello, bro. Breathing, baby, breathe. Ay, pakpakul da, di bagyo. Nalaka, gore ka kaya ah. Anta ka mo, Diga. Wala, mga bagyo eh. Mariknak anta. Tibin ko lang. Gore ka. Baitan. Latanag, masayas na Orange. Nay na ako. Nalain kayo mga ilog mo. Tungod na lang ng ilo. Nakasumbatak pa lang batang. Nang, I think patatong dito, urat-urat niya. Mangilot.
Haan, doon na. Ay na po. Ang pinakay na pagpatatuan niya, iba tato kita, dito orat-oratan mga kamakawan ko. Ano to, pwede... Ay malpasan. Ay! Sakmang design. Garas na dyan. Oh my God! Wala nang tala to. Konekto ka rin representa din kaya. Ako. Awan pa ilingit mo na yun. Kung nakita ka nagtagtadan. Hindi ako nasakit mag-andi sa aka. Ay, Ay naangaw. na po. Tatan lang mo ya. Siyempre ito. Oh my God! Ginong ka tulong doon ha. Bartikan to. Ala, nasakit talaga ko kuya. Mabalin rin sa ating Mati mabalin niya sa lingatan. Dan to nasakit dan naman. Sige latan. Tapong ko na. Ay na po. Agrupa-rupang ito. Masipag ko. Kamu nga sipatan. Tanga. Uray, Subordida mo na. uray pa idap. Hindi. Amo, dala po sa namin anak ko. Nalaray ta, nala ka nagsakit. Ala po. Tunog na yung pasen. Tunog. Kita pa na nakabidyo ka, nakakuha ka pa. O, isang ka pa. O, kaya grupa-rupang at nirupan. Aan, di sakak lang alaan ba? Kisa nga ka doon kita. Ang makikita ka rin pa mo, grupa-rupang at. Ang ganas gantek ka to ya. Kasi tagati ko na. Ang sakit sa kanti. Haan. Promise. Nasakit sa ka. Pakawan ng Diyos ko. Sila hindi nalasag itigin mo. Dati ko. Ay na po, konting push pa. Kalawa pa yung panagsagapam. Ay na po. Kanatag na rito. Pagkain, nagkapagtag na rito. Anong nandang? Maglaaw ka. Maglaaw. Kasla pala nakataptapan. Oh my God. Imay niya, ang nakatatungo. Ano sumunod ka? Kasla nangawis niya yung ubay. Patututurada kasta. Kanang mayat ka, patatukamat. Kanang dapat. Ay na! Aray! Nakakasakit talaga gamit. Ano yan? Dublong piyata ko ya? One Dublong bay? Wow! Kanapat si Violet. Haan? Patik ka na pa violet niyan. Black lang nga ito. Ang black lang ba? Ang kumukit niya pa siya doon. Orita. Sakit anti-promise. Di ka lang ako managpatatong. Oh my God. Jakat niya ibagada ng adik at ng matagaang gabi. Oh. Mabalim iyon na basit, no? Haan! Nasaksakit Nasaksakit sa ka. ng isang pa eh. Damdam pa rin ka talaga. Pinarugyan naman kay diretso. Ano ka? Ay, narabaw na magayan niya. Panaano na ulit. Talakudin mo nga po sa atak. Lupinisan ko ata, masaksakit pa yan. Ang kagpapahilot ka niya madalaman. Oh. Sakit. Kung pagtutok ang dalingkot mo, walang bilhin. Ayun ang terbusi. Kaya mata. Kinayat mo, hindi ko na. Mamot nga. Hindi suportahan. Ay, haan! Ngayon. Pag yung suportahan ka, kagumbo lang nga raw. Okay. Mabaling nga rin nga. Ala, ano sa mo pa? Ano makakatawan? At ang katuda. Tangi, anak kayo, seryoso ko, saran. At yung tangka. Ay,
kaya ada takas ta. Oh, Diyos ko. Hinan ko. Makitan to, nina mo ka, blata na ka. Nagulat man na. Ano pinakita na dito? Adik ka! Ako naman to, pinta. Nakala may isa nga yung patatuman, baga na, pataton, inulit mo na. Ay, hindi ka to. Adan to pa. Kuburan to lang, tapikado mo tabuko mo, no, teka, dragon. Ang sakit isaka. Malik makulit isaka. Kanya man natin ka. Diyan. Diyan natin may isa na gayaman. Oh. Scorpion. Scorpion. Oh my God. Sakto lang tamang tato ka niya, buhata ka dyan ka. Ah. Nagana. Oh. Nang po, intibol pa yung pikado ta. Tabi mo sa Oh, shit. mas narinig kita dyan, abag yung ko no, pati, marunagay yun. Pag, ay, pakpak da dyan. Or may katilok ba? Kas lang, wala nagpinipinta. Ang naapo, kuya. Malpasan na yun, okay, sacrifice talaga. Inayad mo ko yata nyo ka. Ah, shit. Oh, shit, talaga. Nasaging ang na. Ang sakit. Ang kamagsangit ka, ang puro mo na sakit na. Sangit Kung mo ata kapsutak mo. di sakit na. Ara. Sangit mo ata no. Oh, shit. Maramdaman mo mo talaga nasakay. Nagpasan? Sampay. Ala po. Sampay. Corporate lang. Hato. Ay, Diyos ko. Ay, yaman ka, Diyos mo. Siya man mong kulit kuya. Ano? Ano ba na yun? Anan, malo ulitan. Tas ato yun. Anan, ang kukikita nag-focus ni kuya nga tataton. Mamata ko. Ide ko na, dito may isa. Ano, may isa lang. Ay, nulit na. Ayos na katugang na. Dati na. Tapos tatay, sungsong na tayo. No way. Tatapig na, ikan pa. Nakakatawa kinyan. Patatunak. Patatunak. Kikden. Naglaing garod ni mama, nagtatuna. Puro batero pa. Kaya na ganyan, sakitan na ganyan. At dilopo. Right. Tapi may isang nasaka. Gusto na Matino may isa, ang Paris na. Ay, ako. Mas nasaksakit ito nung nasuglanang ng demisa. Nagsakit aja kan ni Masyan, di kasi na nag-black call kan ni Masyan. Pero may nagsakit aja eh. Tapi may isa. Duwa kan ni Masyan, di kasi nag-black call. Ano sinumbangit? Ano sa pag wala nga flower base. Ganda nga flower base. Inikam ko nga pa paso ko yata. Naman ni Ante, naggalas. Nagdapaso na nga di babaos babuongan. Una, ano ba? Para sa pet ma. Aha! Hindi ko pinarap sa buong buhay ko yan. Ay, Diyos ko. Sila nga yung balong kaya magtataw. Hindi. Mga taon man. 16. Hubing pa niya. Mandamdamang 16 na pa yun. Ano ka sa kinitatang na nga? 16 na pa yun. Nagdakkel na tao. Nagdakkel na lalaki. Oh my God. Naita man nun, ni kuya man nun, nang rugi man nun. Tawid yun na ito. Nalakan. Dati Oh! ko manigaya na eh. Dati ko na ni kuya na eh. Dapat eh, andap na. Hindi na, dahil pa na yun. Yan, buy-buyak magjurupak yung ano naman, ibabal.
Sakit marami santi. Oh. Ganas dami kung punasan na pa. Kitahin na mo, nagukurada. Teka rin sabong mo ah. Bukan? Teka rin sabong mo, ikampay tanin mo, dumurtungan. Sige, yeah, dati sana-sana tapos. Hindi, ay, wala. Di pagbukas pa ka. Nata ka nagukurada. Nakita mo kami tatagipos ni Kuya man ang naakit nak man ang naingan nyo. Ang bisis ko man Kuya. Hindi sabo. Hindi pa lang kumaato eh. Nakaplano talaga. Sinapan na nag-out. Ang take-out ko pa talaga dyan. Sinapan na simbal, sinapan na nag-out. Una naman ni Kuya nga nakalibot. Nag-layers mo kuya, tayo waras ka. Sabsabaw. Ito? Kuya? Dot ka no? Ay, dot. Tinawag bakit na dot agila. Alangan nga dot sige kalabata eh. Dot agila wano di man dot ka sit-sit. Nabili tuloy babatay. Kadayan, tigkali mo takitay ka. Ipos titikak. Ayan ka. Kasaka. Sanay ka? Insya-Allah. Hindi ako babalik ko na. Ito na nakakita, babalik ko ako. Na mainggan nyo man di matakot ako. Ako ito, ito. So ano na. Ah, God. Success. Sige, ikuntis ka to. Ijay. May hindi kinaduan pa to. Kurak to kini Mananggina. Mananggina ko na man madina sakit ko na madina sakit nasaksagit magkaya. Hindi ba nagsabay kayo nga? Ay, daga nang nasakit. Nasaksagit ka na din ti imam tinsaka. Yung para kanya nasaksakit ti saka. Ano talaga? Damo ba siya? Mas masakit ang mabigo sa pag-ibig. Kasi yung malagyan ng tattoo. Ay, lantasan. Ay, malipay. Wala ito, kita na pati. Red na. Halin ang ten, konrad ay tan. Baka itang.
Sarding pala ni Kuya, guray. Makita marod mo ito. Tatawag Tawag na. na. Para ka kantay? Kita mo, dua business ni Kuya na eh. Mag-isisip ka, makikipatataw ka muna dahil timitiraan. Di ka, di nga masitas, di ka manawa. Putal, tagtagragra di imak. Ang sakit. Ba't hindi ko ba natin tikot yun? Tatanggal. Di ka rin. Tapon natin eh. Hindi ka pa nagpatato po. Sulit man na ako yan. Kasi lagi pras nga nagpatatuan, Meg, hindi alriga. Kwarto na. Pero pati si Esther, ti kwarto na nagigit po ko, ti tapato. Ang magkini Kuya na eh. Ang magkini Kuya, tahan. Mahal niya ang kanyang pinatataw. Ang mga nagkikisabsabo nga na pa. Dapat ti ikabal mo tinay ka, nagigit na magtatoto ang na. Ipadevelop mo na. Pigkat. Nagkikisaksakan na ka na pa. Mga na. Alang nga ng drama yaw. Ado, ang partitig ba? Katawag. Ado nga parte, di bagi? Paglang nga ram-ramay. Display mo ito ako. Madi, mag-display di rupa da. Pero pa dyan, Hindi sama lang na tinatak- tasaka na. Tinatoam lang mo. Doon lagi tasaksakan nga pa ito. Tutudlot sa ka na nga. Ang dati, memory mo. Oh. Gawas ang kasahit na. Nagsangit. Dapat bago ako may minumak. Pero na tama. Ganas ko man. Pagbigyan ka man, buyagan ka nga, di naman may misan. Tungsong na mga ginuman. Oh, Para magsangit, kasangin yung masakit. masakit ante. Pero nga mo ano mamati ay. Kita nasakit ni tantay nito lang. Oh my God, kuya, stunatan. Baga nga yung pangpangatong ka nalalas, hindi mo kaya. Oh, Naman may kanta ka mga flower base. nalay tama na yun. Kaya. Na yun na. Madi ko on nakas din na ni. Garad-gadan na. Shade. Ayun, ako. Ikaw lang yun. Red horse ka yan, kipatatong pinay, gusto mo na. Anong bagay? Nyaman natin. Ay, kaya na, kaya manas mo, nakakat. Ito eh. Nagkalas. Tapos gin di bangir. Hindi ah. Red Doors may sino bangir? Ay baso. Shotting glass. Ganas eh. Ay na nagganas Ako eh. na nakainom ko lang na bata ka mga kanayon. Tugo-tugo. Oh, nalpasan. Success. Na naga. Ay, kasi lang. Pagtitiis. Hindi mo kaya. Nalaga mo may sa oras ay. May sa Ba, garot ka niyan, mabit lahat. Nadamagin ka niyang anabed ka, hindi ko. Ibitok mo. Yang ito ka. Hila, langit. Tatlo mo di ma-erase, kuya? Ano mo di mo? Diyan lang kami nakatira. Adi, malapit ka pa. Hello. Sila po. Pupo ka tayo. Dito Right. tayo.
Magtatato din. Ano pa tatawagin? Ah, hindi. Tinamahan ko lang siya. Baka gusto niyo magpamassage. Mamasahe po kayo? Oo. Magkano po Ah, per hour? 50 lang dito. 1 hour? Ngayon, nakabirok na ang time. Iba naman ang mga Wow. Ay, taga ano kayo? Biskaya. Taga Ilocos. Ah, kinig ka ilukusan eh. DJ kuya. Narbaan? Ala, karo ba na? Nalpasan? Mabayag di ba gina ito eh? Ay, apo, nalpasan sa wakas. Thank you. My God. Ako tatakpan ko lang. Sa kamay. Lagyan na natin kasi. Dito. Hato kay nanang. Hindi yan, baka matake ka dito yun. Hindi ka tatakpan. Saan ba? Ito mga peklat ko kuya. Ay, ako pang bigla daw na. Kana yun. Mas laki ni mama. At mama ko sinapatakpan ng lalagay di piklat ni mama. Patakpan ko. Huwag niya, yan ang pinakamagandang tato, yung pigla. Garas, hindi pagit na. Ay, day Jemat. Oo nga, nasakit. Ay, day tamot ka niya. Kasla pa. Nagkaroon ako din ako sa paliwakan. Alam mo, Mga ilakad na. Kasi sabi nung una, hindi daw dito. Oh. Ito lang pala yung bahay ko, tsaka ito lang pala kuya. Saan? Di, NGO kayo kailangan. Wala. Kaya nga sa kabila lang ako. Baka babae mo eh. Sabi ng babae, hindi daw doon. Ang Hindi daw dito yung Ribbons Trading. Robinson pa yung... Robinson pa nabasa ko po. Ayun niya, di Robinson din. ganas. Taga na kami. Ay, Ribbon. Ribbon pala. Jay talang may kanto na. Isong na din. Oo, nasa kami. Ito yung luneta. Ah, Di ba? pwede. Kunti lang pala kayo nakatira. Ah, baka gusto mo rin mag-boarding. Sino dito nagmamasahe? Ilan lang kami. Ako. Pero hindi dito, may bahay. Baka ilot ako na taga. Ay, pwede na natatan ah. Pero wala alam din ang barkada. saan natin pisa dito? Kaya lang yan, ano ito mo. Hindi niya mo lalagay. Ito. Hindi lagyan na lang natin ng ibon. Dito natin lagyan. 5, 4, Tapos mga ibon 7, kalat. 1, Ay, masakit na. 6, 6, Nay. Yung 4. sipon sa natin. Yes, so nine. Magkano pa dagdag ng ibon dito kuya din o? Na ako, ang Lagyan Mano ti kuwam kuya? Ti pa kuwam mo rin. Ako burak ko ma. Kubor. Diyan. Isa ka. Eh, damo ipakubar. Anak, Ay, napo. Paset. Akong gano'n. ipakubar na kami Burak niya. ko ma. Hindi kur siya pa salba. Apa yung pagkakas? Iya, pata po kabera Dati, mo. nabaybayagan dati. Di ba? Kaya ito po kabera mo natin po kabera mo ta. Hindi kasi ko manihap. Oh. Hindi mapanahin dito. Dito? Already dito pa kuburak mo lang kahit kung di half sleeve. Nyamot sa ano. Ano, tiladang ubrahin niyo, bay. May tek ba dato? Oh, kita. Iwas ka na pa. Ora ang kataw. Tawa kita ora na napaisan ni Manong. Hindi kaya, nandito Ilocano. naman kaya. Babali sa sigarilyo di war ko yan niya. Ano ba day? Ikaw kuya Ilocano ka din? Ilocano amin datlo. Ako hindi ako Ilocano. Ay, kilo kayo. Manila ako talaga. Ay, lako na kayo. Taga Tondo ko eh. Ila ako da ka. Tondo. Ila ako Sa da ka. Delpan po. Umigit ka be. Ano kuya, pipikit na ako. Hindi. Tignan mo lang. Para alam mo kung naka. Kita niyo man eh. Napabayaan kasi ako nung bata, kaya po pekla. Punas-punasan na kayo. Sada kayo tupay sakta. Kita niyo mati. Kanang dungdung mo naman manong kanya yaw. Oh, ika na katay. Kaya pwede deodorant na. Yung deodorant ay ta. Namnamaam, namnama. Tudo ko na lang. Ay, ipa na dilambing na kanya yaw. Ay ko. Kubayaan na kay atay sa katadaway. Wala branda di balay. Kasi naglang pala yun tayo. Hindi ni ate, di nga asip. Hap tamat laon. Kasi di karati daw ko.
Karachi ka. Among di bus station. Awan, nilakad. Kasi di. Ay, nagbasit ka ni ate. Hindi ko mo Ano tayo sabong kiko dahi ta, dingi. Bilit na. Bilibilit nga Bang bang si. Kanadabilit na nga babasit. Di ka kaya ngayon ko. Adi puraw. Ay, may po itong kagtayam. Mabatit nga bili-bili. Kada may sa oras na ako ya. Awan. Awan ta pa may sa oras nun sa ato. Awan. Ugro-oran dyan lang sa amin dyan. Ay, wag yan na nga adel. Ay, mabrahan. Ay, braha mo nga yung ante. Ang kaya tayo ni mama, ati braha. Tang so, babara ka kasi kami. Dahil ka rin yung bangka. Galing trabaho, bara. Parang sampo. Magkasama kami sa trabaho. Ako mukha niya si Michelle. Yung sa gym. Ala. So, yung nagtatrabaho sa gym sa amin na receptionist. Dakal basit dito. Magtitrabaho ko naman tayo. Kaya, iya ba na? Nagbilbilok dyan yung building niya 1 to 6 lang luwarin. Ana, ay brede. Once a week day off. France. Ati, kailangan ko lang ka, lumis, martes, Eh, ganun, nagganas trabaho na ito. Once a week, 2 days na. lunes, martes, tibibilo ka, Huwebes, Biyernes, Sabado, Ada. Domingo, kan Merkules. Adi building mi nga ako. Bilbilok na part-time. Ah, sige, man, Yes. Yung palayo, di kami Maidan. May dam polo Dinad residence. Al-Shibawan. Ha? Dinad Al-Shibawan. Did you business big pa kasi kapag sa mga tiwano parang hindi bilbilok mo dyan. Kung man sige mali ko mga mo ka, isara ko man nga biro ko Sa nag-isip. tenan ko, bilbilok kita galinis na once a week. Kung sabi ko, sige mami. Tapos sa kikipilding naman dito yung ado. Ikaw na mga Tawagan. Doon tayo, saglit lang. Basta ako ano. Ito nagpa-part-time to, nag-work to sa trabaho. Naman kasi trabaho ka lang 5 pa Ano to yun? Ano yun? Receptionist kami. Sa maraming building nun, 28 buildings. 34 kaming reception. 32 kaming Ang reception. ganda naman. Wala kang ginagawa doon. Biyernes. Upo-upo lang. Dyan. At pero sulat ka lang ng ano, love sa bisito, gano'n lang. Yung mga Wala, maglalagay. ada kayo mo di dyan. Kayo move in, move out lang. Pero nga rin part-time. Hindi may isang Tsaka si on visa ko. 2,000. Ako company visa eh. Company. Parehas tayo. Kaya takot ako move in. Siya on visa yan. Pag on visa, parehas sila. On visa ka na eh. Parehas sila. Yung tenant ko naghahanap ng mag-alaga ng anak niya. Kaso, 2A. kaso nga, kumadi magaling nga. Tagalugong. Ay, hindi pwede nga Manila. yun. Linggo at saka Merkules to. Ayun. Basta Lunes, Martes, Dahil naghahanap Huwebes, din. Biyernes, Sabado, yun lang ang Kasi available dalawa lang. dito. Ano ba ang nagtaray-taray? Basta laki ni Manang Jane. Makisigarilyo ako man kuya. Sa dito rin guys, sa to. Susa ka man ba? Pero kiniya, ganun wala iter man. Nakapila, lighter din ah. Kita tinagsigar lang ni Manang Jane. Nagitik nga kapre. Dayo yung kay pa nagkapre yung mga. O, kita man na eh. Magtatayag mga gila eh. Encantada mo ta sa kang tatanya. Encantada mo ta sa kang dati. Si ano na eh. No? Huwag mo munang tanggalin. Lobot Na, na, 20%. pa lang. Never pa nang ta? Pagda piniisay? Haan kita man yung orasan. Masa pa tayo? Sa pa kayo? Ta? Pag na? Wala, madam naman po ah. Pagka 20% pa lang. Charles ka pa. 30% po. Diyos ka pala. Diba? At tumawag di client ko, madam naman. Ano pa sa puto? Pagul body magkano pa masad sa'yo kasi yung jowa ko laging pagod yun. eh. Anong klaseng tao? Malaking tao yung jowa ko. Anong klaseng tao nga? Malaki nga. Pilipino? Pilipino, wala kang
Kuha kuha na benta ng ibang lahi naman yan. Basta Malaking bata. Yan siya kalaki oh, mataba yun. oh, singkit. Parang nakikita ko siya. Nagtatrabaho sa DP World. Baka yung sa DP World. Ayun po. Gloves. Kung dadayo pa ako dun, saan ka kasi? Saan ka banda? Ito lang po sa Ah, dito ka lang? Sige. ano po yung number niya na eh? Kasi 05? 05 Broken red. 4 71 71 52 52 661. 661. Ano pong name niya na eh? Jennifer. Jennifer Jennifer. Red kaya sumagdata na sa kanya. Ay Ben, di ba si Jamie nagpamassage sabi ko siya na lang, di ba? Ano nga malaking katawan yung gawa ko. Malaking damulag yun. Kaya mo lang. No arak na dito. Ande ko ha. Patagayan mo muna di. Ay, tagdamagan niya atin eh. Tagtaragay ka no. Birthday pa ni Kuya Ronald at Sabado. Oh, tagtagay dati eh. Tagayak na kaya siya. Blue red yung kulay natin. Ano ka kayo? Tissue. Ano ko nga? Nakamabutang Tama, sita kita mga rugin. May pagtang natin. Mama di makatulog. Mama di makatulog. Parang walang nakinagilit eh. sakit. Kasay na ka na. Ayaw na ipasabi. Sabot pala ba? Ang tinagbabastik lang. Sabihin ko lang bakit kinayak yung atin? Sige, tatlo na sa ganito. Tatlo na. Nagkagariante. Ulang sa ganito. Sabsabaya, ano ko kanya, di na maglang masaksak. Kaya nakababain. Nara ko ko. Nervous. Ay, dapat kayo video. Intukaw ko di. Hindi daw lang ay na. Hindi mo sakit din. Ayun. Ano pa na yan? Daw ko ko na. Mabait. Basta ani, kasi tigpatato na yun na ulimol. Naturod ni akin. Nang first time na ita. First time na ita. Ito, ang ganda to eh. Kasi ano yun, Isang natakot doon din. mo ako na. Ako layak dati sa kapagpira ko. Kahit nagabdi ka ng bull nga ako, nakakasta. Adi cover nga pool nga black. Ano mo coveran di pa. Tapos. Edang sige. Naku ma-double premon, patatong giro pa na, namadin kaya, hindi pa ko buwan. Borsa tayo patatunditan na eh. Ano pa? Manubraha, king, queen, jack. Oh, diyan, mayata. Ada yun na nga, di tokitan nga nga ka. No, yan, straight. Ano, basis bulod. Flash. Hindi kompleto nito na. Manubraha. Manubraha. Ang sakit ba eh? Konti. Ikaw na, Sakit di sa akin ang tingin mo. Ang sakit ito lang ha. Oo, kita mo. ako, ba't yung nila? Sige na Ito, nanapin. So kaya yung mabiyang kita. Ang sakit. Nagsakit. Ito lang. Taray ko, gungun. Gundo naman, nung nasaktan kayo, nagpapatuka, kang hinayak mo.
Anong masakit? Yung iwan ko? Oh, yun! Parehas kayo yung Yan, bala. yun ang mas masakit. Yung iniiwan ka, tapos sa puso yun. Sa puso daw. Eh, yan, sakit. Awan na, saksakit dayta, mariknam. Ikaw, dahil ako. pag iniwan ka, mas masakit. Nasaksakit ay ito natutulungan ni Kuya. Heart yun, heart. Heart. May nagguhugutan si Ante. Sakit. Oh, see? Si kuya, masakit siya. Sakit? Oo. Lunggo naman. Para akong tutusok ng karami. Kuya, mangkukulam to ba? Kuya, mangkukulam Kuya, to paano ba? tayo naging friends sa FB? Nagulat na lang ako. Ni-stop mo siguro si Hindi Kuya. na nagulat nga ako. May post siya. Hindi naghahanap pa naman ako nagtatato. Ay, Tingnan ko, tapos tignan, pag open ko, ala, Dubai, kala ko taga ibang lugar ka, kuya. Sang planeta. Mayat gaya, nagpost ayan ko yan. Hindi ko nga alam kung ba't kami naging friend. Ay, siyempre. Makita niya Small yan, mag-stocking ka na din. Hindi mo siya napunta sa akin. Parang sa buhay. Yan ang may pinadhana. Pinagtag ko, pinatato. Sintro. Wala pa nga. Pag-uwi ko ng Pinas, tari ako sa langit. Hindi ko ma-post yun. Sabi ng nanay mo, nag-amad ka sa Dubai. Kung pwede post yun, punta ka naman Dubai. Ito siya ko, tinamong tanda pa tindak, pwede Facebook nga post ko. Nagpunta ka. Puro ka na tatuan. Ay, sabihin mo lang, kasi parang hindi ka galing abroad kung wala kang tato. Kaya kayo, mag-abroad na kayo. Ito ka mag-argante. Ay, sabon nga so. Hindi na kayat. Baling hindi na ako galing abroad. Hindi lang day ka. Ano bang tato? Hindi ka lang akong abroad. Pagkakas kasakit na ako, hindi ko niya kanya yung hindi ko na yan. Hindi na hindi parang na Tutubo tayo man. ito naman, pas nagka-prusa na wala ka. Kaya, ayaw na kayo. May kapit ko na danay, majak to kaya tin, gano'n, gato na dan. May ipos ka mo ng digit. Sakit dumit niya kuya. Hindi makapaaki mo na. Sakit dumit. Sumal lang. Kaya Tinik pa, di. Batag ko man. Si ano ba yung pinagpatato? Nung kumalit may bata, nung sarang ako, dami. Ilocano ka rin? Ikaw lang Tagalog dito. Ako lang ang Tagalog dito. Tapos nung kumalit may bata nga, kumalit may batak sa. Ano, lipatan teacher na namakita niya sa amin. Pas di gamit yun na sila. Yung sa amin ko, damok man lang. Isa yung takuban mo, saka mo na. Nagdakpan may mga lahat doon sa. Nakikita mo, alam ko. Kumbaga ikaw dyan, oh, dyan sa binti mo, lagyan mo ng titi. Ay! Wag mo, mami. Wala tayo magawa. Hindi ka na Pinas. Pwede ka mabayang ka ang short panon ko lang. Hindi ng Pakistani. Dalawang titi, tapos may mga ito. Mabayang ka siguro mag short panon. Ayaw yung parada, hindi ka short pan. Tapos pag yung talig na nga, bakit may titi dyan? Tinatay naggalas. Nagdadawin pasok ng Naku, pa yung trip car mo niya. Ikaw rin na lahat. Medyo ikampet yung buhok-buhok na.
Sa design ko titlog. No lalaki mo, okay, kay katatunan. Ala. Eh, timiso na tanong. Di ba ako magpunta to, maganda. Di ba masakit pa siya ako? Ay, papatato mo yan. Mahal ng jowa ko. Pinoyen niyo. Huwag dyan. Kuya, doon natatuwa mo, yung babae na lapit yung patato na. Alam ba? Kasi kaya dito pa lang ako. Tingnan mo na na. Tapos ni kuya. Gusto ni kuya. May babae nagpapatato ng titi ko na. Trending na kaala, Europe din gusta. Amang trending ala, original picture. Hindi ka nga sa YouTube, Larissa. Ang viral nga din Pero ako. ngayon yung napanood ko sa YouTube, talaga sa... Oo, sa ari na. Naihi nga. Ano na talaga. Babae? Di ba naihi, no? Ang diligay. Viral no kaada yan, tapos medyo pakipakita mo no katiro pa manong. Awan, tiliw na kapulis na. Tiliwan daw tama di kasi siya. Bad. Kape nga, wala mo dahil ikakod na pamadik pati babae, nakapos mo eh. Eh, Singapore, di tinatawag na Singapore, di nga nga natin nakapos. Maan, bawal. Viral. Maswerte mo naman kuya. Nangangamoy ka na. Naglalaway ka na ko na. Magtatato ka man dito nas kuya. Depende. Tulong agawin. Tatong kutsayan. Ito na, agi Pilipinas ka, lumalagtas na kapatid yan. Hanggang mo man di pala na magtatato ka niya kami manay. Sa Kabanggar. Hindi malamis mo ang latag mga kuya. Tanong mo. Anatay ka na. Dahil sinagtatukan niya. Anatay ka mga tayo nakatulog. Uno tayo nakarain. Di nakaring, nakatudo. Na nakatulog ka. Dati mo ka. Ay, bakit ang tinuwang itlog? Andi mo ito na nakalibmo, main hindutin pa na. Ano ay mo ito kayo dito ba yung may sa mga ito? Tapos na kayo. Mali sa kasalit. Tapos na kayo. Mga 45. Ate, Kumpay? 45. Per year. Ay, kaya ni Kuya ito. Pwede na kuya po. Hindi, mahal ba rin? Hmm? 45. 1 year? 1 year. So, diyan tayo, ay, diyan ko kuha. 37 lang ito yung 1 bedroom. 35, diyan tayo. 45 parang sa atin na rin. 45, 1 bedroom. Ang mahal naman. 1 year. 45. Sa amin, 35, studio din yun. Residence ba natin? Polo residence. Hindi nagpapada nga building. Ano nga ilang building yun ba? 28 din. Hindi nagpapada nga. Mas mura lang doon. 45. Mahal daw kuya, ano ganyan. Hindi, mas mura. Kasi mga ano lang nandun. Mga 40 diyan tayo. sasakyan. 35 diyan tayo. Yung nalaw. Ang mahal lang din yung sa Dewa at yung power. Ano dahil niya? 35. Nasa kusina. Sarili. Tapos silang halos tulog doon. Dahil Kami, parang ganda sa amin. Ado kayo dyan? Hindi, sasabi niya nakatira. Sabi lang nakagdad. Ay, wow. Libre. Libre sila din. Sa bahay ng ano, check. Laki ng bahay nila doon, White House, napunta na. Hindi amo. Ang amo kasi, lokal, di ba na? Makadadang kami din sa pagbayad ng kuryente. Piso pa, oh. Libre amin kayo. ang lutik ng anak. Natrabaho. Nadili na kayo. Ano na kayo? Hindi kayo hindi ka mag-anak. Huwag mo talaga kapag yan nila. Lakay ko lang ka dito. Nakawan dito ng pinasa ka. Siniga. Ay, Ayan. yes. Yung
Basta da gordya. Awan ti darling mat. Kung ko na ko hindi balungan. Pinibakit ni Kuya. Alam. Bari-bari, manang. Yung ano pa yun eh. Bari-bari. Taga Jeremy, nagpa-focus nagpa-dugdug na rin, pa-focus natin nagpabani. Lalaki. Ano yun, mambabarang? Ne? Manggagamot ko. Saglit na lang, mga 15 minutes. Ano mo na yung yung table. Mag-model na. Sige. Mag-model na. Saglit na lang. Mabilis na to. 1 minute. Sige. Bangkero. Gana sa. Mga namin pero ibang pero Mga katuntutan. okay ba? Sol. Okay ba? Hindi lang ka Hindi lang ka, dabang ka na. Sa pipito. Sabay ang mga Bukas na pitito mo lang ang ng kain. Ang dalang bangka. Sino kan? Wala. Ito nga nagpahasin. Ito ka, hindi na tanggal na. Nag-lobat ko din. Pagdala yung tawag ko. Nauma kayo. Oo na, sikamot din ata. Pakubura mo, pakubura mo. Basila. Nagsakit eh. Ayos na, atan din. Dalamang... Kuya, thank you. tawag. Ate, una kami. Thank you. Sige. Paganda ka niya yung ama. Thank you. Ay, nakalat. Ang kali makabulos. Ay, nakatakot. Thank you. Depende lang sa kanya. Lalagyan mo ng mascara yung ganito mo. Oo, para hindi siya bumaba. Yun sa akin, buhay na buhay pa rin. Bumababa na yung kaso. Ang isa ng pangabaho. Hindi nga. Masakit dyan. Taba eh.
Nakita mo naman yung ex ni Rida, dati din. Di mas malala si Limpa. Di ba dito si Limpa? Tapos dito, dito. Si ano din, si D1. Ang dami din dati pati sa kamay mo. Hindi ko napansin. Hindi ko napapansin pag inaano niya yung uniform. Taga narabangan ka mo dati? Tatang mo? Asawa at anak mo? Joke. Pagtatrabaho mo yun. Ay, manutaw mo na yun. 60. Ay, okay ka kayo mo. Mabata pa. Okay, adin ko. Hindi mo na siya, wala kang kwenta. Bawal ka na. Mabali. Pwede yun. Part-time. Nabayag ka dito yan. 2 months. 2 months pa. Ay, nabit. Mano, nakasus mo kuya? Kapadres visa, sarap sa Maribo. Bakit na nakakuha sa bagay, anak mo mo, nabit lang makakuha di migration. Tignan mo ba yun, nakuha niya 1,000 lang mahigit? Anak 1,000 niya? lang kaya? Oo. Oo. Bisa? Pagkuha, amin adelin kuya. Mga 1/4. 1/4 nagastos niya. Ayun ang anak ko dito. Ako nga lang, hindi daw namamasyal. Pwede na yan. Mag-ano siya, sales. Nag-apply ka mo dyan. Ay, nagbabasa ka kuya. Nagbabasa ka Nag-school ka pa? Module G Philippines. Nagbabasa ka pa eh. Di Pilipinas. Sa Pilipinas pala. Para ko kami dito ko yun. Ay, agawid ka mo lang. Parehas lang din kasi kung hindi. Kasi ano nga eh. Module mga online. Ay, online. Yung nag-umanin ako dito. Pilipino. Pati sa kabilang Ito lang, tatakpan lang ito. Ilan lang itong peklap ko dito. Saan pa dito? Bakit sa Bagman? Ha? Nag-aaral pa pala. Naka-visit-visit pa lang sa mga. Hindi. Ano yung residence? Ay, residence yun. Oh, di ba wala na ano? Tekla. Pati na naman ko nandito na si Kuya doon. Nandun na narinig ko yung boses mo. Anong oras Hindi na? kayo muna. Hindi ka pa maglalaro? At tapos po, pumunta natin. Antay na kita, nabait mo tayo tamalpasan niyo ko. Okay. Kukulayan lang naman din. Kukulitin. Maangkat ka lang.
Kasi walang na mga nagdadrugs dun sa mga pasugalan din. Hindi na kami nakatira sa bahay. Ang mga kayo yan. Yung Magkasama mga ka ba? gumagaya. Walang dahil. Kami lang. Sige sa mula, hindi pwede yung down. Di man sa iya, di bang bangka. Kasama ng jowa ko sa trabaho. Adit-adit din. Kahit ano, kapag ka wala kang kasalanan, kung kasama ka na Nahiraman ka. Sa mundo. Si sir, ano, yung sa office, yung manager doon naghanap ng magtapat. Ito, ano kung yung dami? banlagan. Diyan. Yung sa banlagan. Baka gusto daw niya. Tsaka yung pogi na isang nasa office din. Yun, sabi niya, dami din akong katulong. Pero si Sir Angel, yun, naghanap ng magtapat. Si Mary Gilbe, di ba ano, magkano yung tattoo niyang maliit daw? Ang 50 doon. Nagbasi nga tataw, kasla ko malang niya, sabong na astawan, tibili-bili. Doon nga ako niya. Inaalok niya ako niya. Hindi meron na. Taga sa amin lang. Malaki po sabi ko. Taga saan? Taga, yan, Karama. Karama. Ay, oo pala, yung mga yun. Meron doon sila Madami nakilala. Nahilig din sila sa tattoo. Yung pag nirekomenda mo dito, mas mo. Kaya ako sabi ko, mas mura ko si dito, di ba? Pinasa ko nga sa kanila yung video. Yung video. Pinanood mo ba? Hindi po. Like mo. Subscribe. And share. Ano ba yun? Di ba ayaw na si Donna kay Ma'am Sara? Mm-mm. Sinabihan ko siya sa bakery na yun nga 126 lang, 2,000. Ay, ito pala.
Kailan naalis si Miley? Ano pa? Nagpaalam ko kay Paul. Oo. Ano ba natin sa sarili? Wala ka sa buwan mo siya. Wala ka na daw ako. Ngayon pa rin sa akin. Nabaan na din bukas ulit. Magluto ka pa. Hindi ka lang sa akin. Ha? Gulay mo lang tayo. Kung manok na naman. Kama ko lang.
Kami tayo ng pakpak. Hindi. Shit na naman ano kasi. Gunin mo lang tayo. Ano na lang ito ay Sapson. Kasi Ang kamo pa nagsundo? tapos mo na yun? Squid Game? Hindi ko napapanood. Paano mo mapanood? Sugal tayo. Ba't paiba-iba yung account ni Tim? Sa akin hindi. Akong iba na naman, last month iba na naman. Sa akin hindi. Ay, ang cute. Magpapaalam muna ako, papakulayan ko to. Blue and red. Yung parang ganun-ganun siya. Pero gusto ko green top. Oh, green card. Parang ba yung mga... Kagawang mali, bakit mo dito, kuya? Gagati, Derby Pilipinas. Kanahan na lockdown break. Wow, lamit ko. Kaka-acid ka, Jaya. Ayaw ganit sabit. So, Wow. Sapay... Sinibuto si Maimal. Ngayon, bongbong. Bongbong latang. Ngayon mo ni Manny mo nga timba. Pakpakatawa mo ni Jay. Si Manny Be, di ba? Ano? Tumatakbong Pangulo. Ano na namin? Diyos ko. Pakpakatawa mo ni Jay mo. Parang ganito siya, Be. Di ba? Ang ganda. Kaste ko man ni Kuya. Nagpakulaya lang yung kaste. Ganito rin. Pakulaya ko lang. Di ba maganda Diyan siya? din masakit sa kanya. Hindi masakit dito. Ang masakit dito sa may butok mo. Talagang nagsuka ako sa sakit. Di ba maganda siya, Bin? Pero gusto ko yung blue-ray. Yung ganyan. Magpaalam muna ako. Hindi naman ko pansin yan eh. Ay, papansin mo yan. Ayaw pag Na may kulay. na. Nung magkakilala ba kayo may talo ka na? Oo, sa paa lang. Ayan. Nung nagbakasyon ako sa Pinas, hindi nga niya alam to. Nung nalasin ako, nag-video call kami, nakita niya. Nagpatato ka na naman.
Galit na galit. Binak ako. Mistake na eh. Ito sana hanggang dito. Gusto ko yung kalahati. Ang liit pala. Sino gumawa yan sa kanya? Oo, sa taga dun sa amin din nga sa home service. Di ba ang ganda din? Doon ako namin. Ipapatato mo pa sa kabila, be? Ito lang. Dalawa. Dalawa kasi yun. Dalawang ibon lang. Kuya, magaling mag-isbo? Mm. Mag-isbo mo. Meron kitang dito. Ano pa na ito? Kitang dito. Wow, talo. Ang camera pa na dito. Kalisay. Sana late na ako, sunduin niya ako. Para makapag-gamit. Oh, be, oh. Susunod yan. Di ba? So, Saan ito ipapalagay? kita ko. Pwede rin. Susunod mo lang. Nakita ko ang camera. Paalam mo. Papatato ko yung pangalan mo dito, pero Arabic ka, para hindi. Pag sa Pinas, hindi maintindihan, di ba? Ingat talaga pag maraming fake book. Nung bata kasi ako laro daw ako ng laro eh. Lagi akong dadapasan ng nanay ko. Sobrang late yung primary din na 150. Dito rin daw sabi, dito pinatay sa akin. May tato pa din. Dito. Huh? Oo, yung tago eh. Sinabi ko meron akong pinatatuan. Inalok ko siya. Pero ako siya, inalok niya rin din ako. Hindi man lang ako sa amin. Yan mo yun. First day kami, lakad kami. Ang pinsan nito. Matutunan mo yun. Sabi ka lang makakaya naman kami. No. Enjoy. Much more. Oh, may off na. Ano ma? Ayan. Ma. Sito, dito, Diesel, Arabel. Sito, dito. Mergel, tsaka si ano, yun pa? Off nila. Ganda din.
Sino? Bibi. Gawa mo. Ano daw binatato? Mukha mo. Mukha mo. Buong pa ako na. Sabi, wala pa. Ang sabi niya. Kala niyo pang gastos namin. Pwede ba yun? Ano ang pera? Hindi mo lang alam. Hindi mo lang alam. Ang sakit eh. Sabi niya ito lang daw ko patatukuan. Gusto mo patato ko dragon? Mukha niya. Para pag uwi ng Pinas, parang kilala ko yan ah. Sabi niya. Hindi. Mga ganyan. Huwag mong tutaklapin. Pag natin siya. Yan. Ito lang siya. Yan. Tsaka ito. Di ba dami kong peklat?
Nangangay ako doon, kaya. Ano ba yun? Nakatak sa video. Ay, tulungan pa ng camera. Hindi mo lang nakita? Hindi ko nga alam. Ito yung kagandahan ko. Sagol na ito kanya. Sumasakit yung siguro sa... Mura. Masakit? Nagsasaliti ako. Maralit. Pag ano nito no, pag gano'n ng ballpen, dumidikit lang. No? Makaado ka mo may saldo ko ya. Nung lalong mag-survey. Yung sweldo niya. Saka nag-work ko yan. Sa trade center. For trade. Ay, kasunod na yung butterfly. Pag nanalo ko sa pusoy ko yung balik ako bukas. Sabi ng joke, di ka na sa katato Pag ganyan pa naman ako, pag na-adik ako baka araw, ano ka hindi. Sayang naman bukas. Dapat tamad na naman. Masakit yun. Ano yan?
Asawa niya yun. Sa Friday pa naman niya makikita ni Jane. Sa day off niya. Hindi niya makikilala. Ay, August na. Parang Papatato ka hindi pa. na pa. August na pa yun. Manungay mo't kuya nung pakulay lang datoy. Saan mo ito yung pagpilyam na kita ang tanto? Wala lang ako di ako company ko. Meron akong pagsugal. Tatalunin natin si ano yun. Ano siya na. Nasa August. Wala, di mas ko ngayon. Okay na siya kuya. Wait ka, mas ko dito? Ay, dati kaya mo di mas ko. Ano? Picture ng mga Clarissa. Saan ba? Nakatay mo. Ipon? Salamat kuya. Gawin ko ya, thank you. Wala, up to J account mo na.